researched a little bit and they said they have some old churches, so I'm so excited. So see you later. Bye. Johannes. Hi. Var ska vi? Støren. Ja. Kanske den är fin där. Welcome to Ler. Ler means love. Weird, huh? Wala po masyadong mga pasahero ngayon kasi nga summer, so nagbakasyon, kaya this place is all ours. For today lang naman. At alam nyo ba, pagbalik namin, nakalibre kami. Hindi kami nakabayad ng pamasahe. Kasi nga, sisira yung automated teller machine. At saka yung, hindi po sila nag-a-accept ng cash. Card lang po. Kaya ayun, sumakay kami ng libre. Ito yung type ng train na gusto kong sakyan kasi ano siya, yung may leg room at saka malawak po siya sa loob at parang yung seat niya is parang sa airplane din. So relaxing, very comfortable. Kaya gusto kong sumakay ng Sjnord. Som går till Stensjö. We'll see if we'll find something nice here.
Maganda dito, tahimik. Very peaceful. Ang fresh ng hangin kasi may river. Ito pala yung hotel nila. May hotel sila dito. Siguro may mga magsiski dito during winter. Ayan, nag-aantay na po kami ng train pauwi. Yun lang naman. Very short travel.